Mga katanungan, nais mo bang paglingkuran ka ng tama ng ating pamahalaan? Alam mo rin ba kung ano ang mga dapat na mga serbisyo na ibibigay ng ating pamahalaan at ng mga namumuno rito? Sa isang banda, natanong mo na rin ba ang sarili mo kung paano ka makapaglingkod, katuwang ng pamahalaan bilang isang tapat na mamamayang Pilipino? Nais mo ba mapaglingkuran ng tama ng ating pamahalaan? Siyempre naman. Pero ang tanong, alam mo ba ang mga serbisyo na inahatid ng mga ahensyang ito at ng mga namumuno dito? Napag-isipan mo na rin ba na makapaglingkod din katuwang ng ating gobyerno bilang isang tapat na mamamayan? Dito po sa ating programang All the King's Men and Women ay matutunghayan po natin ang iba't ibang mga ahensya at kung ano ang mga programang kanilang inihahatid para sa taong bayan. Para sa ating mga televiewers, maaari niyo pong sundan ang ating mga episodes sa mga numero at contact information na nariyan sa inyong mga screens. Sa programang ito, kikilalanin natin ng isang ahensya na may kinalaman sa ating kalusugan. Sa mga tuwid, ito ay isang bagay na napakahalaga rin kahit na sa ating Biblia. Sa ikatlong Juan, versikulo 2 at 4, itong nasasabi, Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. It gave me great joy when some believers came and testified about your faithfulness to the truth, telling how you continue to walk in it. I have no greater joy than to hear that my children are walking in the truth. At ngayon, nais kong ipakilala ang ating guest na nanggaling pa sa Department of Health sapagkat ayan po ang pag-uusapan natin ngayon. Siya po ay si Dr. Jasmine Peralta, ang dating Program Manager ng DOH Dangerous Drugs Abuse Prevention and Treatment Program. At ngayon ay sa kasalukuyan medical specialist ng Treatment and Rehabilitation Center natin sa Bicutan. At in charge siya sa female dorm. At welcome po sa ating programa ngayon, Doktor. Magandang araw po sa inyo. At katabi po niya ay isang matagal ko na ring kaibigan. Magkasama kami sa church noon, sa Manila Center Church. At siya po ngayon ang tinatawag na director. Tama po ba? Director ng Adventist Healthcare Services Department ng Southern Asia Pacific Division. Itong division nila ay covers 14 countries. Yan. Kaya malaki-laki ang kanyang responsibilidad. Siya po ay si Ma'am Joanne Amparo. Salamat, Pastor, sa pag-imbita dito. Yan. At nandun sa dulo, kasama natin ay matagal ko na ring boss at kaibigan. Siya po ang Health Director or Health Ministries Director ng Seventh-day Adventist Church dito sa North Philippine Union Conference. Ang coverage naman niya ay buong Luzon. Nais kong ipakilala at batiin, Pastor Arnel Gabin. Thank you, Pastor Jun. Ako po ay nagpapasalamat na maging kabahagi nitong program na All the King's Men. Okay, so ang ating programa po ay tungkol sa mga namumuno sa ating pamahalaan, mga leaders ng ating gobyerno, at gayon din naman mga leaders ng ating simbahan. At titignan natin kung paano ba magkaroon ng pagtutulungan upang maihatid ang tamang serbisyo at ang buong pusong paglilingkod sa ating bayan. So ngayon, Doc, meron kaming mga gustong itanong sa inyo, kaya kami narito. Ano po ba ang mga latest na
mga balita sa Department of Health ngayon? So una-una ho, syempre po sa ngayong administrasyon, ang pinaka-focus po kasi ni President Duterte is on drugs. So basically, yun po ang pinaka-main focus ng ating gobyerno rin. So with us, with the treatment and rehabilitation centers, ito po rin ang pinagtutuunan ng pansin. Kasi syempre, the DOH, yung kagawaran ng kalusugan is parang sila yung in authority sa health. So based on our vision mission, syempre we provide an equitable, lahat ay mabibigyan ng serbisyo, sustainable, pangmahabang panahon, and quality, dekalidad ng mga serbisyo para sa mga Pilipino. And of course, we always quest for excellence in our providing services. Wow, so talagang malawak ang ginagalawan ng inyong kagawaran, ng inyong department. At sa tingin niyo po ba yung ating facilities ngayon, ng ating capabilities ng inyong departamento ay sapat po ito para sa pangangailangan ng sambayan ng Pilipino? Sa ngayon po kasi meron po kami tinatawag na Health Facilities Enhancement Program, wherein all the facilities kasama na po hindi lang rehab centers, pati po yung mga hospital, ini-improve po siya. At hindi lang po yung mga government-owned hospitals, I mean ng DOH, kasama na rin po yung mga local government units na mga health facilities. Pinapaganda po ito at binibigyan din ng mga kagamitan para magamit ng publiko. So, nung mga nakaraang pong mga taon, narinig natin yung salitang na-devolve ang mga services ng iba't ibang mga national agencies. Paano po ba ito at anong ibig sabihin po nun nung na-devolve? Kasama po ba ang DOH nun? Ang DOH po kasi meron tayong dating lumabas na batas noon, but then ang devolution po ng health, lahat po from the national government, ito pa rin yung programa, paggawa nila, guidelines, and all the standards, mga policies emanates from the top. So, ang implementation nasa local government unit, yun ang tinatawag na devolution, sila magpapatupad. So, the local government units, may sarili silang parang they are autonomous in the implementation of the programs. So, paano po ito nagkakascade? Ano po ba yung structure ng Department So we have of the Health para national makarating? and then the regional. We have the regional, we call it now the Center for Health Development. Dati po mga regional offices ng Department of Health. Sila ang tumitingin sa bawat mga munisipyo, mga syudad para po matingnan kung napapatupad ang mga programa. So for each region, meron mga tinatawag na program managers din na tumitingin sa mga programa. So, in relation to that, yung mga hospitals, paano nyo po ito? Meron bang regulatory power ang DOH sa mga hospitals? Lahat po ng hospitals po, meron tayong tinatawag na regulatory Puna Center sa DOH. Dati po tinatawag Bureau of Health Facilities and Services. Pero ang tawag na po ngayon, Health Facilities and Services Regulatory Bureau. Sila ang nagla-license, sila ang nag-a-accredit ng mga health facilities. So, lahat yan, whether Government local government or private, and private. yes. Oo Kasi po. po kasama natin dito si Ma'am Joanne, na siya po ang in charge ng mga hospitals ng Seventh-day Adventist Church. So, Ma'am, pwede nyo ba kaming i-introduce sa inyong office at ang mga ginagawa nito? And how later on we could help out one another with government and private? Basically, Doc, yung job ko is to coordinate the different hospitals of the church in the region. So, meron nga po tayong 20 hospitals in the Southern Asia Pacific, yung coverage ng ating division, ng regional office natin. But 10 of those, there are 20 hospitals, but 10 are in the Philippines. So, malaking bahagi ng mga hospitals natin nasa Pilipinas. And yung habang nag-aano kayo kanina, iniisip ko kung paano kaya makakatulong ang ating hospitals naman sa programa ng DOH. So, Ma'am Joanne, saan po ba naka-base ang ating mga hospitals ngayon within the Philippines? Ang mga hospitals natin tatlo nasa Luzon, 3 nasa Visayas, at 3 nasa Mindanao. So, ang location po noon, we have 1 in Palawan, and then ito pong hospital natin dito sa Maynila, or Pasay actually, and then we have 1 in Isabela, isa po sa Cebu, and 1 in Calbayog, and then Bacolod,
And 4 are in Mindanao, 1 is in Iligan. We have 1 in Davao, in Hingoog, and Valencia. So yun po yung mga hospitals natin. Iba-iba po yung sizes. Ang pinakamalaki nasa mga 170 beds. Yung iba naman nasa 80, may maliit din, 50. Ganun. So, Ma'am Joanne, ang alam ko, isa tayo sa mga pinakamalalaking health system sa hindi lang sa Philippines, worldwide, isa sa pinakamalaki. Bakit ba ayan ang naging focus, isa sa mga naging focus ng Seventh-day Adventist Church? Nung nagsimula po yung Seventh-day Adventist Church, actually parang kakambal po nun yung development ng aming health program, no? Because we believe in promoting the wholeness of a person, yung pagkabuo, hindi lang kami spiritual. Bahagi po kasi ng pagiging spiritual natin, dapat kinakailangan nating alagaan yung physical na katawan. Kasi yung physical body is the temple of the Holy Spirit. So, wellness nga po. No, hindi lang basta nagagamot ng mga may sakit, kundi gusto nating ma-restore sila into wholeness na tinatawag. And then, para, di ba, abundant life. Yun po yung gustong ma-experience ng Panginoon natin. Kaya, hindi lang po pagpapagamot ng mga may sakit, gusto nating ma-equip yung tao na baguhin yung mga habits nila para mas maging healthy. Okay. So, hindi lang ang ating, bagamat ang ating hospital ay talagang prominent yan pag may mga sakit ang mga tao, pero ang lifestyle din ng bawat isa ay kinakailangan nating i-align sa kagustuhan ng Panginoon na maging healthy ang ating katawan. So, ayan ay itinuturo din natin sa mga members ng ating Seventh-day Adventist. So, si Pastor Arnel, siya ang in charge ng health ministries ng ating iglesia. Kayo po ang siyang namamahala sa Luzon. Pwede po niyong i-run down sa amin kung ano po yung mga ginagawa ngayon ng inyong department. Actually, ang Health Ministries Department po ng Seventh-day Adventist dito po sa Luzon ay kabalikat po ng DOH sa program, especially po sa healthy lifestyle, lahat po ng aspeto ng DOH. And actually, ang isa nga po sa aming concern nung pumutok nga yung program ni President Duterte na War Against Drug. So isa po sa aming trust ay talagang maturuan ng mga tao na malayo sa paggamit ng hindi lang po drugs, sigarilyo, alcohol, and illegal drugs. Kaya sa lahat po ng area sa buong Luzon, meron po kaming mga health leaders na tinatawag na sila po ang nag-work sa community para makatulong po sa ating DOH na may promote talaga ang healthy lifestyle. So, ano po yung mga specific pang programs other than drugs na ang church natin ay pinopromote natin sa community? So, promote namin po ang program about nutrition. Actually, meron po kami mga programs, we called it New Start. Ito po yung 8 tinatawag naming doctors, lifestyle prevention. N is for nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, trust in God. So yun po yung 8 remedies na pinopromote namin sa community. And marami pang program about women's health, about children's health, about anything po, environmental and sanitation. So, holistic po, physical, mental, social, and spiritual, including also po mental health. So, isa sa mga pioneers o malakas nating programa itong nutrition or vegetarianism and other of this program. Yeah, tama ka po, Sir June. So, isa nga po kami sa nagpo-promote ng plant-based diet. Kasi alam naman nyo ngayon, ang cause ng mga sakit is more on food. Kaya we promote plant-based diet po. Kaya po yung mga hospitals po natin, dito lalo na sa Pilipinas, pag Adventist hospital, usually vegetarian po yung siniserve. At makikita yung mga cafeteria, vegetarian din po. Kaya pala yung hospital natin sa Iligan, no? Nakikita natin na kahit na yung mga kapatid natin mga Muslims ay nagpupunta ron because of that.
Kaya nga po, ayan po ay introduction pa lang ng ating usapin tungkol sa kalusugan. Maya-maya po sa ating pagbabalik ay pag-uusapan po natin ng isa sa mga major na thrust ng ating Pangulo at nabanggit na ngayon ni Dr. kanina, Dr. Hasmin, tungkol sa all-out war on drugs ng ating Pangulo at kung paano tayo makakapagtulungan sa kanila para ibsan naman ng konti ang hirap na dinaranas ng mga kapatid natin, kapwa Pilipino natin na nalululong sa drugs na ito. Babalik po kami. Dulag PRC. So aside from this, of course, we do orientation, trainings, conduct meetings, consultative meetings, and planning with the LGUs to assist them. Just like the other TRC or Treatment and Rehabilitation Centers under the Department of Health, we offer residential care. Who are qualified to be admitted to this center? Those who have been classified as severe or at high risk. What do we mean by high risk? Means that if they continue the same pattern of drug use, if they remain in the community and they continue the same pattern of drug use, they are at high risk of developing medical, psychological, legal, and other problems related to the drug use. We have had trainings offered for doctors and nurses. Included in that training was how to assess and manage drug use disorders and alcoholism, and so they are actually equipped with the knowledge and including the skills are there for them to be able to assess and treat and manage these cases. For the DILG convergence, and DILG is in charge of what we call Pillar 2, which is community-based drug treatment and rehabilitation. This is a structured program also, where those who are classified as mild substance use disorder, they can undergo the community-based treatment and rehabilitation, and this is done in the community. So I know some of the LGUs are hesitant to do something with the drug surrenderers. They just need to initiate something, and we will just come in to guide them. Kahit anong initiative, gawin nyo na para sa mga drug surrenderers. We need to convince everyone. We need to look at drug addiction from the same perspective. It's a brain disease. It's treatable, it's preventable. They do recover, but it's a long process. The journey to recovery for every drug dependent is a long and difficult journey. They have several relapses, that is expected. But because they do have those relapses, it does not mean that we give up on them. We do not give up on them. Everyone deserves to be helped. Everyone deserves to be given one chance, two chances, three chances, several chances to recover, because they will recover. They cannot do it alone. We need to help them. Sa akong experience diri sa D-Time, sabi lang ako nga usaka wala sa mga pag-drugs, kana gid ko ma'am na mao na gini ako ang ikaduhang kinabuhi sa akong pagbag-o. So once again, we would like to call the local government units, the local chief executives to coordinate and collaborate with all the national agencies in our fight against drug abuse. Tugunan natin ang problema sa droga ngayon na.
Nagbabalik po tayo sa ating programang All the King's Men and Women. At ating pong tinatalakay dito ay patungkol sa ahensya ng Department of Health. At narito po muli ang ating guest na si Dr. Jasmine Peralta. Ituloy po natin ang ating talakayan. Doc, basically, bago po tayo pumunta doon talaga sa inyong sa expertise ninyo, no, doon sa ating drug prevention, rehabilitation, ano po ba yung mga top na problems on health ng Pilipinas ngayon? So ngayon ho kasi ang more common problems are the cardiovascular diseases, yung NCDs na tinatawag, yung mga hindi siya non-communicable diseases. So kaya nga priority nga ng healthy lifestyle, tamang-tama po pastor yung inyong programa sa SDA. So, usually po ba, every month meron kayong sineselebrate na isang klaseng... Nakaschedule na po yan. May mga nakaschedule. list of activities for the DOH. So like for us, we have the IDA Diet and the DAPSI Week, yung Drug Abuse Prevention and Control Week. So syempre po, meron din ngayon, isa pang biglang lumalaking problema is the problem on HIV, which is actually connected also with drug use. Di ba? Dr. Alta, nabanggit niyo yung NCD. Nakita ko po yung inyong program na Pilipinas Go for Health. Pwede po bang pakipaliwanag yun ng kaunti yun? What is that Pilipinas Go for Nung Health? time po yon ni Secretary, I think it was with Secretary Ona, yung Go for Health. Yeah. Ito po yung dapat hindi maninigarilyo. Tapos yung apat po yun na Go Healthy. Yung Yeah. dapat wellness, dapat healthy diet, yun po ang mga kailangan doon. So, Go for Health is actually parang siya yung pinaka, ano tawag doon? Battle cry, parang ganon. Kasi ngayon po kasi all for health towards health for all. So, nabanggit natin dyan, di ba, may yung healthy lifestyle. Di ba, sineselebrate or mayroon kayong participation tuwing May sa smoking ba yun? Yung smoking ba ang May? Natin program. Anyway, papakita na po natin yung list of Mamaya. activities yung for monthly the celebration. DOH Kasi naalala ko, mag May 31, meron tayong no smoking month no celebration. smoking celebration. World month, No ano? Tobacco World No Day. World Tobacco No Day. Tobacco Day. Naalala ko yan kasi isa ako sa mga napadala sa World Health Organization sa Geneva dati. Ngayon, sa aming pag-aaral, di ba, Pastor Arnel, na ang paninigarilyo ay gateway drugs. Gateway drug. Ganon din ba ang pananaw ng Department of Health na kapag nag-umpisa sa paninigarilyo ang isang kabataan, ay usually ayan ang maghahatid din sa kanya sa iba? Pwede din ho kasi ang basically yung tawag dito sigarilyo, paninigarilyo is a substance disorder, use disorder. So pwede pong kasi ang sabi marijuana ang gateway, but depende nga yung kung anong makikita sa pasyente or yung sa drug user. So pwede, yung iba naman pwedeng hanggang dun ka lang. So isa po sa mainit na usapin itong rehabilitation ng ating mga ano pong tawag natin sa kanila? Surrenderers? O surrenderies? Yung before ho Ano kasi pong tawag? natokhang, we call them surrenderers. But if they are admitted in the rehab facility, we call them recovering drug dependents. Recovering drug dependence. Kasi po, yung drug dependence is a lifetime thing, so we call them recovering. Anytime they can go back. So pag pinag-usapan ng relapse, is actually part of the process. We just have to prevent. Yung napag-usapan po natin yung process. Bago po tayo pumunta dyan, ano po ba ang nagawa ng structure ng ating gobyerno ngayon para ma-address ito? Naalala ko po, may naglabas ang ating Pangulo ng ICAD number 15. Una po, yung executive order. number 15. Actually po, dalawang Ano po ba yun? pinalabas ni President Duterte. Yung una po, na-create yung Interagency Task Force, which was tasked to, para pong makapagpatayo ng mga rehab centers na mga wala. And then, plus other programs. Kakasama po yung community-based rehabilitation program. And then after which, dumating po naman yung sa ICAD naman siya. Interagency Committee on Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Oo. So meron pong nangyari noon yung Interagency Task Force, kasama po pati yung mga religious organizations na gumawa ng 3 clusters, remember po. Kaya nga nagawa yung Masa Masid, ito po yung sa DILG. So, ilan po ba ang ating
treatment and rehab centers ngayon sa Philippines, both public and private? Yung latest po is we have 53. Papakita po natin yung Yeah, distribution for both the public and the private. Pero po sa ngayon po for the DOH TRCs, we call them TRCs, Treatment and Rehabilitation Centers, we have a total of 14. Wherein yung iba po doon transferred before from PNP and NBI na nag-operate na po ang DOH. Ang DOH na. Isa na po yan yung DOH TRC Bicutan, which has the biggest number of patients, aside po dun sa mega rehab na nagawa ngayon, wherein they have more than 1,000 patients right now. So talagang napakalaking problema ang drugs sa ating bansa. Pwede niyo mo ba kaming idalhin sa kung ano ang nangyayari sa loob ng rehab center? Paano ang isang tao? For example, may lumapit sa akin na nagsasabi Gusto ang kanilang anak admit. or kanilang kamag-anak or ang kanilang asawa ay gusto nilang ipa-rehab. Ano po ba yung mga process nito? So base po sa batas, yung Republic Act 9165, meron po tayong dalawang klase, voluntary admission and the compulsory admission. Now for the voluntary admission po, kailangan pa rin ng court order. So dapat yung nakalagay na proseso, kukuha sila sa Dangerous Drugs Board for them to undergo a drug dependency evaluation. Yung drug dependency evaluation is being conducted by a DOH accredited physician. Siya ko ang gagawa nun. Kung may DDE na siya, gagawa ngayon ng petition for admission yung Dangerous Drugs Board doon sa legal office nila. And then, ma-admit na po sa pasyente. But for now, since we are now coming up with a holistic thing, wherein meron pong one-stop shop, na pupunta po ng diretso. Kasi before, kailangan mo na bago ma-admit, the patient has to be ensured na wala siyang medical problems. Kumbaga, drug problem lang. But for now na meron tayong mga doctors din sa loob ng rehab center, pwede na pong ma-address ito. Kasi karamihan din sa mga pasyente, meron silang mga concurrent problems. Like for example, TB, HIV, and then mga psychiatric problems. Now, this has to be addressed. Yung sabi niyo ma'am, DDE, Drug dependency evaluation. Evaluation. Opo. Sino po ang nagkakandak nito? Sabi niyo kanina mga accredited. DOH accredited physician. Isa siyang certification na yung pasyente ay drug dependent kasi may levels of use po kasi yan. Mild, moderate, severe, or Mild, meron siyang, yung dati kasi experimenter ba siya, casual users, or abuser na siya, or drug dependent na siya. So sa mga hospital na pinangangalagaan ng ating health system ng Seventh-day Adventist, ma'am, meron ba tayong, alam nyo ba kung meron tayong mga accredited physicians? At pwede ba silang pumunta ron? Kung meron? Kung opo, pwede. At sino? So far, wala pa akong naririnig na may accredited physician. Yun nga po yung gusto ko itanong eh. What does it take for a physician para maging accredited ng DOH? Yun po, they have to undergo a formal training from the Department of Health. So, meron po yung 2 weeks training po ito for DOH accredited physician for the assessment and management of drug dependence. Pero, pwede po sa hospitals because the doctors can actually assess or evaluate the patient kung drug user po siya o hindi. So, pwede naman siyang ma-manage doon. Kung may psychiatrist po, pwede naman po sila mag-evaluate noon. So, and refer to appropriate facility kung saan siya pwede. Kasi ngayon po, meron tayong community-based rehab program. So, there's no wrong door kung saan po sila pwede magpunta kahit muna. hindi accredited ng DOH ng physician, pwede siyang i-evaluate. But before admission to a rehab facility, nasa batas po, na ang drug dependency evaluation will be done by the DOH accredited physician. Okay. So ano po nangyayari sa loob ng treatment center? Okay. Sa ngayon po, ang lahat po halos ng mga rehab centers for DOH, we have what we call the therapeutic community modality. Ito po yung ginagawang modality na parang meron silang isang family, isang community for them to be able to recover from the use of drugs. Binapalitan o binabago yung kanilang behavior and attitudes based po doon sa kanilang mga peers doon. But for now, we are now applying in DOH TRC Bicutan the team approach. We have a complete set of providers. We have a doctor, a social worker, a psychologist, a nutrition dietitian, occupational therapist. We call it a team approach wherein we have to address the patient on a bio, psycho, social, and spiritual aspect or approach. Kaya nga po, kailangan din namin ng mga religious organizations. So ngayon po, may mga nagpupunta po doon
like mga volunteers po from the group from Churches. really churches, yeah. Mga So, yeah. ano po yun? How long po yung confinement or yung treatment sa facility? Based po sa law, they have to undergo a rehabilitation program for a minimum of 6 months and a maximum of 12 months. So, yung iba po, mga 8 months ang binibigay, but they have to still undergo an aftercare program. That's based sa law is 18 months. So, paglabas nila ng rehab center, kailangan nila mag-aftercare program para po nakikita na habang nasa labas sila, hindi na sila babalik sa pagdodroga. At malaki hong bagay ang magagawa ng organization Aftercare. din po ninyo to help them find a job, help them be followed up kung ano nang ginagawa nila, mga other activities aside from the usual thing that they do. Sino po nagki-carry out ng aftercare? May accredited groups ba or does it have to be the facility kung saan sila nang Meron pong facility-based na aftercare program, pero nakalagay po kasi doon sa board regulation din ng DDB, it has to be supposedly the SWD or the social welfare. But ngayon po, pwede pong recognize ng government na magbigay ng aftercare services. Karamihan po mga sa Anti-Drug Abuse Council, yung bawat LGU. Ideally po sana lahat ng LGUs meron kasi po ang kahirapan, ito po yung medyo gap or challenge natin. After discharge, uuwi sila sa kanilang probinsya. Now, kung nyari sa Bikutan, na-admit pero taga malayo siya, wala po silang kakayahang pamasahe, hindi makakapunta doon sa aftercare facility. Yun po ang mga problema or walang trabaho. So, the easiest way, sabi nila, the easiest way is to find a job and the easiest job is to sell drugs. So ito po mga, kumbaga po, we cannot do it alone, the DOS cannot do it alone. So it has to be partnered or collaborated with all the other agencies and the non-government So, organizations. Doc, nabanggit niyo po yung collaboration. So, as a church po, how can we collaborate with your program? Number one po, prevention is very important. Sabi nga po natin, dapat mag-umpisa sa bahay. Yeah. Kasi po kung buo ang pamilya, base po sa mga kwento po ng mga pasyente, karamihan po sa kanila malayo, hindi naman po siguro broken, iba po broken families, pero iba po absentee parents, wala sila, so naiwan sa kamag-anak, katulong or what, nagsisik ng attention. So very important early on sa kanilang childhood, ma-inculcate na that drugs are really, harmful. So tapos po habang nandun na sa stage na yon, especially now, iba na po yung generation ngayon. We're no longer the baby boomers. Ito na po yung generation mga millennials. Iba na po yung lifestyle. So yun po, medyo iba na ang approach ng kanilang generation. So, Doc, meron po kaming isang magandang program. We called it Youth Alive. Ito pong Youth Alive, ito po yung positive peer prevention program for young people. So, I don't know kung narinig niyo na po ito. Pero ito po ang isa sa research na ginawa ng aming university, ng hospital, na one of the best preventive measures para mga young people ay hindi Keep them busy. to keep them busy. And when we say ito pong Youth Alive, it is positive peer prevention program against alcohol, drugs, tobacco, and other compulsive behavior. Kasi very important po yun, opo, yung ganung programa. Kasi important yung peers na hindi ka dadalhin sa masamang bisyo, dapat dadalhin ka sa maganda. So, Pastor Arnel, saan nyo ito ginagawa? Actually, ito Church-based po ba ay ito? pwedeng Community? maging school-based, pwedeng maging church-based, pwedeng maging community-based. So, like ito pong nakaraan, ako po in-invite sa Real Quezon. So, yung po mga school youth leaders, inipo namin. Then, we conducted this program, ito pong Youth Alive. This is 3 days program po. At by God's grace, ito po nakita nila na one of the best effective way para mga kabataan ay talagang makalayo sa mga pinagbabawal na. Kung ma-replicate po yan all over the country, then it will Yes. be fine. So, nakita po natin na mula sa facility, papunta na po tayo sa community. Pagbalik po, pag-uusapan pa natin ng mas malalim pa yan. Duterte made a token attempt to increase capacity by building a mega rehab facility on a military base about 4 hours north of Manila. Our crew is the first ever to be allowed inside to film. It's a big complex divided into four phases.
Each phase can occupy a maximum of 2,500 patients. I know of no other center in the world that has the same capacity or the same logistical needs. Not entirely sure this has been reinforced yet. I mean, the whole thing is just they're doing their best, but this is held together very precariously, to say the least. Might have reconsidered going up those stairs had I seen this first. The entire structure is just kind of floating. Jesus Christ. They built this in 3 months. They built this whole thing in 3 months? In 3 months, yeah. These are all prefab. Expect that this is a temporary facility, that at the end of the day, when the facilities are no longer needed, they can be given to the military for whatever purpose they may deem it necessary. Within 6 years, maybe, then we don't have this. It will be. 6 years is the length of a president's term, right? Yeah. You just pick that number out of thin air there. It's up to the next administration to want to continue it. So on one hand, a 10,000-bed mega rehab facility is undoubtedly a good thing, especially when compared to the violent alternatives. But on the other, it's a patchwork solution. It's a Band-Aid, and they said as much. They're building it on the fly, kind of popsicle sticks and chewing gum. Even at full capacity, this facility will only address the needs of a few. For every addict admitted, there are still 100 on the streets fearing for their lives. Tayo po yung nagbabalik at ang pinag-usapan po natin kanina ay kung paano naman ang nangyayari ang rehabilitation sa community. May nabanggit si Pastor Arnel kanina na merong mga programs din ang simbahan para masagot yung pangangailangan ng prevention ng mga kabataan natin. Pero bago natin ipapatuloy yan, Pastor Arnel, titignan natin muna ngayon kung ano ba ang main difference ng center-based at saka ng community-based? Okay, yung center-based, ito yung facility-based po. Yung na-admit sa facilities are those who are drug dependents. Ito yung medyo severe na yung kanilang drug use or drug dependence. So, yung naman po sa community-based, ito yung mga hindi pa sila drug dependent. So, manageable pa sila and they won't do any harm to the community. So, kaya silang i-manage sa community. Kaya lang po sa batas kasi natin, anyone who has been found to be positive on drugs should be admitted for rehabilitation. But for now, medyo po nag-shy away doon na kung pwede naman siya ma-manage on an outpatient basis, ito po yung community-based, pwede po yun. So sa community po, sino po ang nag-spearhead nito? Since sa pag-usapan natin kanina, may nadi-devolve yung ibang programs. Kasama ba, dahil nakita natin yung magnitude din nitong issue ngayon, sino po ang main player doon sa baba, sa community? Ideally po dapat LGU. So dapat kunyari sa isang community, sila yon. But still, collaborative po sa lahat ng ahensya. DOH must be there, DSWD, DepEd, DILG, plus the ano po yung... Pero may structure po ba yan na nakalagay talaga na ito ang mga magkasama talaga? At kung ano ang kanilang mga contribution? Based po dun sa usapan po before with the Interagency Task Force, yung tatlong clusters, ito po nagawa po yun doon. Plus there's a process flow kung paano gagawin ang isang surrenderer or isang gumagamit ng droga, paano ang approach sa kanila, saan muna sila pupunta. Meron dapat na nag-screen kung saan ba sila dapat i-refer. So ito kapag sila ay sumuko, either sa police or sa barangay, is also barangay. Yung process na yan ay kailangan nilang puntahan. At kung sila ay, anong tawag doon, ma-admit sa program? O pag na-assess sila, so nakapasok na sila sa program, ano po ba yung ine-expect na mangyari sa kanila on a regular basis? Number one, dapat drug-free sila. So may random drug testing na ginagawa para malaman kung gumagamit pa o hindi. Kasi kung nangyari, nasa community-based ka, nag-random drug testing, nag-positive ka, ibig sabihin, hindi ka pala kayang i-manage on an outpatient one. So kailangan siya ma-admit sa rehab center para po intensive, mas intensive kasi malayo ka sa lugar na pwedeng gumamit ka ulit. Naka-contain kasi isang lugar na hindi ka makakagamit. Maraming mga rules doon na dapat nila sundin. Normally po, ano yung mga activities na
makikita natin nangyayari Sa loob ng mga rehab barangay, facility. Barangay. sa ano po, sa Opo. community ngayon? So, number one, syempre meron po yung, kaya sabi ko Zumba, pero hindi lang importante ang Zumba, mga activities po, physical sports. Ito mga activities that will make them busy. Pero dapat po meron ding interventions na magbigay ng Lectures, counseling, seminars. na kung meron pong mga seminar din na ginagawa, ano bang ill effects ng drugs, how to prevent, how to do, or how to avoid having a relapse, paano sila hindi babalik sa dati nilang gawin. So team approach pa rin yan. Yes, opo. Sa inyo po ba, sa church, ay ano na po ang ginawa nating intervention or tulong din sa mga barangays? At meron ba tayong mga programs na ganyan? Actually, nung pumutok nga po itong War Against Drug, I made a courtesy call sa Dangerous Drugs Board at meron po kaming MOA na sinainan at may proposal po akong sinubmit. So, meron po kaming holistic program na ginagawa, lecture, psychosocial talaga po, at saka iba't ibang mga activities. So, ang akin pong concern, Doc, is diyan po sa mga centers, how can we work with you? Kasi meron din po kami mga professionals. We have lots of guidance and psychology graduate. May mga nutritionists kami, may mga capable po. So, ano po ang process or protocol? How can we help sa mga centers po? Sa ngayon po kasi yung mga DOH, TRCs po pinag-uusapan mga natin. Meron po DOH kami centers. plantilla item na po or position for, meron pong psychology, social worker, and then doctors, and then occupational therapists. So, pwede naman pong mag-collaborate with the center. Kasi like for now, especially for psychologists, kasi po yung counseling law, medyo po yung po ang limiting factor kasi wala kaming lisensyado ka na. ma-hire kasi hindi sila licensed to really practice. So, kung meron po, pwede po siguro yun Yeah, I mean mapag-usapan. po yung voluntary lang po, like Service providers? parang service provided lang po ba? Di ba, nare-recognize naman po natin na ang spiritual factor ay mahalagang bagay po yan talaga para maka-recover For ang now isang po, meron drug pong mga surrender. spiritual activities So po sa loob pumapayag ng po kayo center. na, for example, kami po ay para bang yung dadalaw, we Opo. will... Actually do po you yung, like for accept us po, that? Yan. doon sa female dorm, ang concerns po yung iba, kasi iba-iba po yung relihiyon. So wala po kami ngayon so far na in-house na activity specific for patients who are SDA. So, karamihan po syempre Katoliko because alam mo naman sa Pilipinas marami pong Katoliko. So, ayaw naman nila sumama doon sa activity po. But sabi ko naman, pag spiritual enhancement, it's not actually what your religion is. Yeah. It's how we really enhance our spiritual thing, parang ganun. So, but sabi po nila, ng mga pasyente, mas maganda rin po na meron ding, kunya, iglesia, Seventh-day Adventist. So, yun po siguro rin. Para po yung, kung ano rin paniniwala, iba pa rin po kasi kung ano yung pananampalataya po natin. Yun. So, kino-consider po natin yung mga faith-based organizations as partners. Ayun ang Yes tawag po, natin ngayon, yes. FBOs. Ano? So, in the community, sino po ang nag-a-accredit sa kanila? Kasi alam naman natin maraming organizations dyan na, for example, kami, may program, may program. Yeah. Pupunta kami ron, kanino kami lalapit para kailangan ba accredit kami ng local chief executive or nung structure mismo? Meron po Ano kasing, di ba meron pong local anti-drug abuse council and yung anti-drug abuse council, yung composition po nun, may mga kasama pong mga NGOs. So probably in the local area, you can collaborate with the local chief executive. Pero karamihan po kasi before, it's the office of the vice mayor. But Vice for mayor. now, minsan po yung vice mayor, naging mayor, nadadala minsan. Wala, So sa depende kanya pa po rin. sa local government kung paano po yung sistema nila. But kung saan po yung Anti-Drug Abuse Council, sila po ang gumagawa ng programa because they have their own program for the community-based rehab program. So lahat po yan, in-house or inpatient or outpatient, meron pong spiritual na part. So Doc, if yung local church interested silang tumulong sa community base, they have to go to the local drug abuse council. Or wherever po yung merong nagbibigay ng services for the community-based rehab program. Kasi po sa amin po sa DOH, we only provide the technical assistance, pero po yung ownership ng program, it has to be the Local. LGU. Okay, Opo. LGU. Actually po may mga barangay po na kanya-kanyang intervention or implementation, pero kulang pa rin yung monitoring kung tama ba ang ginagawa or sumusunod ba sila. Kasi syempre po, but at the end of the day, kung hindi naman po kasi talamak na talagang drug dependent, kaya pa naman yan sa pangaral. Kasi mayroon po na po tayong, yung, di ba, yung pwedeng sa pangaral, it's considering
drug addiction or drug dependence as a sin. So sa pangaral po, minsan kahit po Daldala walang pa. ibang paraan, makinig ka lang sa Biblia, sa lahat po ng pangaral, may mga gumagaling naman po. Amen, amen. Meron po ba, dahil kayo sa center-based, meron talaga kayong very regimented program. Program. At, Parang ito, week 1, week 2, Structured week 3, activities po ang structured tawag doon. yan. Opo. Pagdating po sa community, ang bawat service provider na talagang gustong-gustong tumulong, whether it is an NGO, civil society, or faith-based organization, wanted to help and they present to you a particular module, Opo. program. Kinakailangan bang i-accredit yun at sino ang nag-accredit? Recognized lang po. Sasabihin lang sa DDB na meron kaming ganitong program na pwede namin introduce or pwede po sa local government as long as this will not do any harm to the patient. Kasi meron po, sorry po, with apology po sa with due respect. Yung iba po kasi parang it's a way for them to, gather, you know what I mean? So, it's actually, kung ano man po ang denomination, ano man ang religion, ang main purpose po natin is to enhance the spiritual thing of the patient. Hindi po para umanit ka sa amin, yung mga ganun. So, it's still the choice of the patient or the person kung saan niya gusto sumani. Pastor, nabalitaan ko noon nakapag-develop tayo ng isang program. Pwede nyo ba kaming bigyan ng idea? Meron po kaming program na dinevelop. We called it Journey to Wholeness. Ito po ay based on the 12 steps, yung AA, Alcoholic Anonymous. So ito po ay dinevise ng aming headquarter, yung General Conference. Then we localize it. So ito po yung program na dinadala namin sa community. At ito po ay naipakita na namin sa DDB. At kanila pong, kaya nga pinarmahan nila yung MOA namin kasi nakita nila na talagang holistic. So, physical, mental, social, and spiritual. Ano na po kayong specific community na Yeah. Actually po sa Bicol po, sa Legazpi at sa ilang area, kami po ang tinap ng DOH. Sa Puerto Princesa po, sa Palawan, kami rin po ang request ng Kapitolyo ni Governor GCA Alvarez kasi nakita po nga nila yung program namin, holistic po. At gaya na nabanggit nyo, we don't talagang holistic po, physical, mental, social, spiritual. Tapos sa ibang, sa Mindoro, si Governor O'Malley nag-put up ng rehabilitation. Ang kinuha po niyan chaplain at ang nagpo-provide, part din po kami. Kasi ang concern po namin is to help. Kasi yun po ang mandate sa amin ng Bible na talagang love your neighbor. Kahit sino po man. Kahit sino po. Oo. Regardless kung- So meron po kaming ready-made program na Journey to Wholeness at marami pa po yung Win Wellness na yun po talaga research-based at talagang scientific po. Yun po ang mga ginagamit namin. At yung pong Journey to Wholeness, celebrations, tiningnan din po ng DSWD. At ngayon, yan po ang ginagamit namin sa 4Ps. Kasi kami po, tinap din ng DSWD, kami nagle-lecture sa 4Ps. Kaya we have lots of materials and modules po na ginagamit lang sa community. Mayroon po akong narinig noon o nabasa na itong Interagency Committee Against Illegal Drugs, yung ICAD ng Executive Order number 15, di ba nag-cluster, 4 na cluster, na ito ka sa DSWD ang Integration. rehabilitation and reintegration. DOH and DOH. So kapag nag-present ang isang faith-based organization doon sa community, initially, kanino sila lalapit? Sa DSWD ba? Or sa DOH? Or pwedeng dumiretso na lang doon sa local chief executive of government? nasabi ko nga po, wala naman pong ano yun, is how you really collaborate. So, pwede po sa LGU na po yun. Or pwede rin po diretso sa na. DDB if you have direct access po. Or as a whole organization, you can link with DDB para po sila endorse or recognize you as a, reputable organization to do it. So we have studied about center-based, pag-usapan na rin natin community-based, na pag-usapan na rin natin kung paano ang mga doctors ay, or ang hospitals ay makatulong. Ano po ba yung mga challenges na hinaharap natin ngayon on rehabilitation itself and the participation of concerned citizen or people? So number one po, very important po, especially for the community-based, community participation. So dapat bantay ka talaga sa
kapitbahay mo. Sabi ko nga sa mga pasyente pag uuwi, the relatives or the family has a big part in the recovery of the patient. So, kung wala pong support ang pamilya, anytime, pwede siya bumalik. Kasi po, kung mga issues kasi hindi pa na-resolve during the rehabilitation program or treatment and rehab duration ng pasyente habang naka-admit, pag uwi niya sa bahay, andun pa rin yung issues niya, Same hindi pa siya rin. matanggap ng pamilya. So, balik siya sa dati niyang Opo. problema. Yun po isang chance. So, we should really include the family in the recovery of the patient. Number 2, yung pong paglabas ng pasyente, dapat may trabaho. Kasi kung walang trabaho, more often than not, they go back to the usual thing. So, kailangan po mahanapan sila ng trabaho. So, ang ano po natin dyan ngayon is to provide a capacity or skills development while they are inside the rehab facility. So, meron po tayong TESDA collaboration, nagtutulong paggawa ng pandesal, automotive, ganun po. Sa pang challenge is the aftercare program. How many of these patients who are discharged will finish the 18-month program? So, dapat po nafa-follow up sila. So, dapat intensive po ang follow-up in collaboration with the LGU kung saan sila nakatira. Para natitingnan, kaya nga po importante rin ang role ng ADACS. Para po na monitor yung pag-uwi ng constituents nila, nasa na ba sila, nagpapatuloy ba sila ng aftercare program. And for now, yung challenge po ngayon is yung mga pasyenteng galing ng PJMP. Ito po yung sa plea bargaining. Yes, That with the court order, they will be admitted to the center, to the rehab center, to undergo a 6-month program. So, ito po rin. So, ang challenge is sa dami-dami po ng mga pasyenteng ito, baka po umabot ng X number of patients in the rehab facility na galing ng mga jail. Dumadami po ba ang ating rehab centers? So far po ngayon sa Rehab so center. far po may mga additional new rehab centers ongoing po ang construction. So we have one in Malaybalay, Bukidnon that was bali po sponsored din by a Chinese group, Friends of the Philippines Foundation. And then may mga iba po with the JICA in Cavite. So may in mga terms iba of po. personnel, human resources. Yun po ang medyo challenge pa rin kasi dapat may mga trained or competent personnel to really man the operation. So ito po ang nasa ongoing ano po ng DOH with the DDAP also trying to train the staff who will man this facilities. May nabanggit kayo na pinag-usapan din namin kanina ni Ma'am Joanne, yung women's health and in relation to that, at nabanggit nyo rin yung increasing HIV among users. Can you elaborate on that? So sa women ho kasi, we are now doing a holistic management. Hindi lang yung drug problem niya. Like kung babae ang pasyente, lahat ng needs niya will have to be addressed. So yung hygiene, mga problems niya as a female. So kasi one time we had one patient admitted pregnant. Noong unang panahon ho, hindi ka mag-admit kasi hindi naman equipped yung facility for the pregnancy of the patient. So ang ginagawa, admit muna and then refer to a facility equipped to provide the services of her pregnancy. So na-refer ho namin siya for nananganak na siya sa So hospital. isa rin pala yan sa mga challenges na marami tayo talagang kinakailangan gawin. So sa faith-based organization, ano po ang sa tingin ninyo ngayon, mga immediate, like yung sa mga hospitals natin, meron ba tayong pwedeng i-extend na support sa mga facilities or even sa communities? Hospitals for the community based. Yung mga hospitals naman natin usually may church din siya. So basically kung ano yung pwedeng gawin ng church, the hospital can also do it kasi most of the employees of the hospital are coming from a church also. So as a group, they can provide pwede nga yun, I was thinking like kung may ifa-follow up, they can help with that. Kaya ako naitanong sa inyo kasi kung interested yung mga community, yung mga churches natin or yung groups in helping, so they have to go to the LGU and ask how they can participate in the program. While the patient po is inside the rehab facility, nandun na yung umpisa na mag-usap na paano parang makakatulong o to-turn over turn over sila na mag-manage ng pasyente after discharge. So po, sir, Nabanggit ni Doc ang isang challenges about family involvement. So,
Kami po ay may mga programs about family development. So, I think we can help po sa about lectures about family. So, meron po kami mga lecture series about family development. So, doon po kami pwede rin kami sa makatulong doon. So, wala na po tayong oras pero marami pa po tayong pag-uusapan. Nais po sana nating ma-extend. Baka sa sunod, pwede namin kayo ma-invite ulit. Thank you very much po sa inyong presence, inyong na-contribute ngayon sa ating programang All the King's Men and Women. At mga kaibigan, mga taga-subaybay natin, nariyan na naman po ang isang punong-puno na kaalaman na ating natanggap. Alalahanin po natin na sa kabila ng lahat ng ito, lahat tayo ay pinananawagan na maglingkod. Because after all, we are all the King's Men at His service. Kaya sa muli, kami po ay nagpapasalamat sa ating mga guest, Dr. Jasmine Peralta, Ma'am Joanne Amparo, at Pastor Arnel Gabin sa pagkakataong ito. And sa panghuli, ito po ang inyong host, si Chaplain June Bautista, saying, May the King be with you.